kapal to. Yan po ang pamaraan sa pag semi-plaster. Rock plaster. Lagyan namin to para kumapit yung finishing. Dito nilagyan yung finishing. Magmumura yun. Bumaba yung nilagay nila na pinalo. Ito guys, may ano to, may bato. Bato-bato to. Station na ano to. Ito guys, yan po ang DIY manual na plastering wrap. Yan po guys. Yan po guys, medyo talsikan. Yan po guys, sa bago pa lang sa YouTube channel ko, subscribe, share, like, and comments. Huwag kalimutan mag-pindutin ang notification bell